evening sa inyong tanan dira sa mga Bisaya dira maayong gabi. Sa mga Ilonggo maayong gabi sa inyong tanan na. Maayong gabi guys, karon kay gikan ko sa trabaho na mo lagi na kapoy tapos dagang kayo pero okay lang para lang to na sa ato part medyo na sa isang trabaho na dagang kimuon, di ba? So karon ang imo na to kay wala pa man kaon, mukaon ta. Kaon tayo guys, wait lang. Ang nautin guys. Pinggan, tapos ganon. So wala pa kaon dira, kaon rin nyo. Kaon sudan kay ano, isda siya na isud sa lata. Kaya to, ilang taon na sudan kay tipid-tipid sa taron, diba? Dapat tipid-tipid sa taron. Abang ta, isugin panahon karon. Isugin panahon di kayo karon. Isugin manitag kwarta. Masa na ito sa daan. Ay, kung ginawa mo kayo kaagyan eh. Kung wala ka kaagyan eh. Ay, dato ka. Darano na kung ano kaagyan nga na sudan. Rich kid. Diba? Kaagyan nga na makakalig sudan. Sa ano, nung gagmay pa ba? Nung mga bata pa bitaw, diba? Kung nanakayin na ng sudan, lawin na tayo. Experience na hindi ko na sa bata pa ko. Kung nanakayin na ng sudan. Nanay ng sudan. Oh my diba? God! Wow! Dami na kayo magkaon na. Kaya sa una mag diba ang sudan na to pag nasa probinsya. Ang sudan na to kadalasan. Utan, mga buwad. Na bitaw. Kaundan nyo. Okay naman na ng sudan. Pero, dili ko dula dawon ka ng lamin ka. Ay mo tayo. Matakan ka. Ano yung sudan perme, diba? Ako rin dito sa dire. Kay, ano. Kumbaga, duwar mi dire sa kwarto. Duwar mi, na. Akong kuyog dire, kay gabi ang duty. Gabi siya. Na ako pamuntag. Pero dili na pala sobra. Siya factory worker. Ako gatubra ko sa mga basta gaw ako. Basta dili parehas yung kubra. So to, ako raw sa dire. Tanawan nyo. Mami kong higaan. Mami. Dili kong tulog. Dira. Tapos ang kuyog. Dire. Paggabi ako raw sa dire. Pero pag buntag, siya raw sa dire. Pero na siya mga kuyog mga katrabaho ko niya dira sa pikas kwarto. Isod po kayo nga. Isod kayo ba? Ano ba lang? Naipas ng pamilya. Tapos ikaw raman usod. Isod kayo. May itong kung nakakit ka, may mga timanin mo, diba? Na-experience mo. Ay kung nga wala, kung wala nyo na-experience mo yung inana. Kahit, wala. Gusto kang matulog. Or gusto kang, parang, nabang higdalan ka ba? Tapos, nahiragin na sa inyong balay, diba? Uy, ikaw na diri, nana bitaw. Uy, ikaw na diri. Ikaw na diri, nanay ka na bitaw, pero kanang naka sa layo. Tapos ikaw raw sa. Ikaw mo himo sa imong pagkaon. Ikaw mo tayo sa imong pagkaon. Ikaw mo laba. Diba? Ikaw mo natin ng sogalingon. Wala. Himuon mo na lang. Pang. Dapat. Lagaan mo yung sogalingon. Mawinap na ako sa layo sa imong pamilya. Lagaan mo yung sogalingon. Bilhin mo gusto, di ba? Kaya, paano kung magmasakit ka? Diba? Gusto magalagan yung pagalingon. Kung ganun na, importante, kung may pas mo pamilya, dapat, healthy mong lawas. Hindi ka tayo yung pagalingon, asa kang tungkod, di ba? Kalisod mong good kayo. Walay bantay niyo mo, walay mag-asikaso niyo kung masakit ka. Best na ako. Pero ako, parang nabitang na andun na ka tungkol kay na yung permis mo. Parang ano mo na lang, focus ka na lang sa pamilya kay. Focus ka na lang sa pamilya kung pinanglan. Tabang kasi mong gusto mo na nabitaw. Wala kay kung mamagod kung naka dito sa probinsya. Oo, meron na may makita nga trabaho, naman kita nga obra. Pero kung good, dahil magod kung nakasalayo kay ang rate dito, i-compare mo dito.
mas kuan mo gud diri ba mas bintaha. Or kumbaga mas kuan ba? Mas okay siya kay compare ka dito. Excuse me. Although nga, dami tong mo anang barato ang palitonon na. Pero pag diri ka sa Manila, sutihan ta mo. Isig tayo kung wala kay obra. Kaya nga naman, tanang na kinahanglan nimo palitonon. No na. Isig kayo kung wala kay obra direct na. Doy ka kayo. Wag na yan. Importante. Dito kayo. Kaya sud kayo yun. Nabi tong anong bago pa ka rin. Kumbaga manimpad ka ba? Bago ka rin ng nabi tong gusto mo sa Manila kay namigit dito sa Manila kay ng kuan ng okay dito may trabahoan dili nga oo anong dili ingon nga kasayon nga kita ko grabe sa Manila kay ano kung pag-atur mo diri ila ka buwan dili makakita obra asa mo manitag budget kita ano isip kayo na okay yung taong pag-atur mo na kay kanang mga ka-relatives diri na kay mga tagsan ana o ng suon mga taon mo mga friends nila na bitaw ay mga pala dali na so ay kaila ikarosan na ay nalagalang kung budget mo igo-igo lang kung wanto ka kung sige mo disparty ka na lang no important disparty ka ay isip kayo na wanto ka sa Manila dali wanto sa Manila tapos imong nang kung gusto yung budget igo-igo lang ay nagalangan lang dili basta-basta Manila kung wala kayo matuan ito wala kayo matuan ano yata ang conception kung mo wag to Manila dapat ano ganyan gano'n yung bayo ba kung sa isang nakakadires okay ba pa dito nakasang hila bitaw na muna kaya ako yung purpose din ako ganyan yung ko so kaya ma-apply ko abroad na kaso ay nakuli na wala na nabitaw wala na certain bitaw ilan po ka buwan nag-apply tapos walang swerte so kailangan mo mangita ka kubra kay kumbaga sideline ba kay kailangan sige na nagpang-apply tapos wala kay budget diba so kailangan mo diskarte ang diskarte na ko ato kuhan ko nangita ko sideline naging nang kuhan dito water refilling station na obra na ko dito kay Tibugas tapos kung usay mag-deliver ko mga tubig na dito wala akong ngiti ko bra kay sideline man para na po kay income ba kay dry po gas boarding house na bitaw so diskarte po ka ba para na kay allowance isip kayo pila ka semana nga sa Tibugas pining akong kamot pining kuko kaso dapo na samad sugat dire kurindir buko ato kay dili mo maliw ko mong kamot sakit kayo murag kanang alipunga nagalipunga siya anong pangagod ba yung sa Bisaya dire sakit sa lagi tapos ang gimo na ko palit ko gloves na bitong medyo baga na 98 siguro kung palit na ko pero dili magsilbi kay nadugay ang gloves mabuslot tapos masugdan na tubig dire mura gyapon samad-samad ko akong kamot grabe lagi kining kukunin mo murag kinabitaw kan kay sanitizer kaya bitong sanitizer bitaw sa paghugas sa mga galon grabe na ano itong mag-alip ko nga sa yung kamot kututon niya yung kuko nagdugo-dugo mo na usahay dili pagka nabuntag yun yung kamot kaya na bitang nanghubag lagi hindi gwanta na tulak ko kaya no choice man ka wala ko nangitag ka na bitang uban nga trabaho kay dito gabi ng pagkaon tapos kanabitang wala na daghang pang requirements na kay kung ano mo kumbaga sideline na ba kumbaga na kay kwarta pangawan so mag-apply Manila para mag-apply abroad na nagsuda kasi mo-absent ko para mag-apply dito nang saan man wala yung nahitabo so wala hindi mo na lang ako nangita na kumikuan kay mahal mo kay dira nag-apply nabitang ang boarding house na kayo kumbaga 1,000 per head na mo na kay ang trabaho na ko ato kay water refilling station na
sila ka, what, tapos, ang sundo na ko to, 200 per day. Pero libre pagkaon. Ang sa lang naman, kay, nabitaw, pangkuhan na ba, sideline na ba, para may allowance. Moto, na, ano ko, sige, wala ko nung milig ko, nung obra, biskan, tapos ko sa pag-scale. Pero, para sa ko, ang kuhan naman, nakita ko guard na, kay, kailangan mo sa ngayon ka ni mama, nanabitaw, nagaling nga tumanik at minila para makatabang nila, matabang nila, pero pagabot sa Manila, marapitang, hindi ka magkuhan, hindi ka mobra, wala kayo allowance, sub kayo. Instead na, si mama yung magkuhan, ako magpadala ng mama, ako hindi padalhan ng mama, that time. Kaya, isod kayo, wala, ako. Moto, nag-decide ko, yeah, nangitan nagtrabaho kaysa mag-antay ko ng tawag. Nangitan ako ka ng trabaho na fix akong course. No? Kita ko dito, pag ihawa ko sa akong tabuhan, no? Pagka, gitawagan, apply ko through email lang. No? Itawagan ko. Paghawa na ko, itawagan din ko. Timing ko gaya ba? No? So good day ko bra. Nantog karon, na ako diri sa akong may trabaho karon. Okay naman ko trabaho din yung pag-book nakapungkol ka lang. Tapos receive, yan, nanara. Balang sa to yung mga story na kung na-share sa inyo ha. Kung may mga pangutanan mo about sa kuha, willing kong tubagon ang mga pangutanan nyo. Mag-comment na kayo sa kuhang, mag-comment na kayo. Tapos, ayun po paling sa pag subscribe, tapos share ko ba para dagan ko makaibaw. Kung sa, para na po yung may bawaan ng uban ba, ng mga Bisaya na gusto mo sa Manila. Share, like, comment, and subscribe sa akong YouTube channel. Maraming sa akong video nga share sa inyo. Dagan salamat sa time sa paglantaw sa kuha. Iskan untag na iskan dili pero nagahatag sa inyo tips para matasig ang una niyo ba before mawadong Manila. Basta salamat sa inyo na lang tanan sa paglantaw. God bless. Bye bye.